tayo sa aming mga iron. Ayan. Closed doors, I'm a fool for your love. Closed doors, I'm a fool for your love. Ciao. Guys, again, andito tayo sa aming mga iron. Ayan. Iron at saka garment steamer. Ayan. At saka yung steam press. Ayan guys. Isa-isahin natin guys yung aming mga iron. Ayan guys, ang aming iron, meron kaming mga brown. Ayan, iba't ibang model. Yung pinakamura is 100, merong 94 pero maliit, sobrang maliit. Hindi siya steam. Ano lang, ordinary lang siya na iron. Sa mga steam naman, may mga steamer is 142. Ito 142 tipal siya. Ayan. Meron ding Philips. Ayan, sa mga Philips ang pinakamahal is 659 yung Philips ito. Ayan, yan yung pinakamahal yung Philips. Steamer din siya, tsaka non-stick. 3,000 watts siya. Ayan, dami din klase yung Philips. May iba wala ng stock. Meron ako nabili dito na Philips din siya. Pag sobra na siyang mainit, automatic siya mag-o-off. Yun ang maganda. Automatic siya mag-o-off yung niya pag sobra. Ayan, dito naman is ang mga tipal. Marami din klase ang tipal. Merong steam press, meron din siyang mga ordinary. Wala siyang steam press, ironing lang. Ayan, pakita ko isa-isa. Pero maganda kasi yung steam press kasi pag sobrang yukot na yukot yung yung damit mo, pag na-steam mo siya, ang ganda ng pinalabasan niya. Ayan, dito naman is ang mga tipal. Ayan. Marami din klase ang tipal. Merong steam press, meron din siyang mga ordinary. Wala siyang steam press, ironing lang. Ayan, pakita ko isa-isa. Pero maganda kasi yung steam press kasi pag sobrang yukot na yukot yung yung damit mo, pag na-steam mo siya, ang ganda ng pinalabasan niya. Ayan, dito naman is ang mga tipal. Ayan.
Marami din klase ang tipal. Merong steam freeze. Meron din siyang mga ordinary. Wala siyang steam press. Ironing lang. Ayan. Pakita ko isa-isa. Pero maganda kasi yung steam press kasi pag sobrang yukot na yukot yung ano mo, yung damit mo. Pag na-steam mo siya, ang ganda ng pinalabasan niya. Ayan, nandito ang mga tipal. Yung iba kasi mabigat. Meron mga magagaan. Katulad nitong bigat. Mabigat siya. 3,100 watts naman siya. Maganda yung ano, pag mataas ang wattage siya, mabilis maplansya yung damit. Ayan, dito naman yung mga black and decker. Maganda yung ano kanina, yung Philips. Ito naman yung pinakaluma dating ano, sobrang bigat. Pag natapos ka mamlansya ano na yung ano mo, yung kamay. Maganda to sa mga ano pantalon. Mabilis maano. Ayan. Ito naman ang mga ano garment steamer na handheld garment steamer. Iano mo lang siya. Ganyan mo lang siya. Ayan. Ihang mo lang yung damit mo tapos garment steamer mo siya. Ito naman yung iron steamer. Steam generator. May kanasama siyang ano para sa tubig mo. Garment steamer. Ayan, with a stand. Merong platinum na brand. Ito naman ang tipal. May kasama din siyang screen para sa damit. Ito is tipal din. Ayan. Iba't ibang design. Merong black and decker. At saka ito ang Philips. So, dito naman yung ano steam press. Meron kaming Homex na brand. At saka platinum. Nakalak. Kaso hindi ko naman maiakyat kasi mababa. Kailangan. Ayan. Kaming mga iron, garment steamer at saka steam press. Thank you guys for watching my video. Sa uulitin guys, iikot ko pa kayo sa ibang department. Thank you guys. Closed doors, I'm a fool for you.